Hello, good day. Hola! So today, it's 15 degrees Celsius, but it feels like 8 degrees. 8 degrees Celsius for me. Ang lamig! We're going to Los Prados Mall. We're going to pick up our package there. Sama ulit sa trip namin. Recently, we experienced na dahil wala kami sa bahay, nag-deliver siya, hindi namin na-receive yung item. Now, para safe, magpipick up na lang kami ng package namin. Wala pong Lazada and Shopee dito. Ang meron dito is Amazon or Temu. Temo, meron pang iba eh. Pero yun yung pinakasikat. Hindi kami mahilig sa Temu. Na-open sa mga umu-order sa Temu. Hindi kami mahilig umu-order talaga doon. So wala kaming choice kundi Amazon. Lamig! Umahangin pa. Kaso, dalawang beses, about 3 beses na, umorder kami sa Amazon ng 3 item, may isang item na hindi napasama. Yeah. So I don't know what happened, pero nakapag-refund naman, kaso ang hassle, di ba, kailangan mo pa siya laging itawag sa customer service. Here kasi, sa Amazon, kapag hindi ka nila naabutan sa bahay, pinadeliver mo siya sa bahay. Wala, parang lost na yung item mo. I don't know. In our experience lang so I don't know Sa iba. sa inyo or sa iba. So parang nangyayari, pag di mo nakuha yung item mo, so tinatawag na lang uli namin. Yeah. So nire-refund naman nila somehow, kaya lang parang ilang beses lang kami tumatawag sa Amazon. So baka isipin ng Amazon, lagi na lang kami nagre-refund. Nang-scam kami. Nang-scam kami. Hindi naman ganon. Talagang wala yung item. Minsan hindi ka pa makakonect. Yeah, So, at yun saka yun. paano kung kailangan mo na yung items, di ba? Yes. So, ang ginawa namin talaga ngayon, or siguro hindi nang uso dito sa Spain, may mga pick-up points dito. May malapit na pick-up points sa amin. Actually, 2. So, mas pinili lang namin yung dito sa may mall. So, basically, ang gagawin ni Amazon, mag-i-email siya sa'yo ng code. And yun yung gagamitin mo para makuha mo dun sa locker, something. Parang yun yung pinaka-password. Okay. First time namin gagawin to This is the very first time. So, Tawid. check natin yung aming order. Hopefully, nandito na sila. Nandito na sila, pero hopefully, kompleto siya ngayon. Yeah, sana kompleto. Although kasi nag-notify naman sa email mo, di ba, na nandyan na daw sila. Yes. Available. Hindi ko pa pala For na-check pick up. yung code. Ang nakalagay doon, until December 28. Tama? So Dapat- meron din palang na kailangan ma-pick up mo na siya. Oo, may limit din siya. Ang hangin. Oh my God. I'm so excited to be inside. Yes. At last. Okay. Now, Where is we it? need to find the Amazon pickup. Sabi nandito lang daw yun, di ba? Sa baba. Alam mo na ba kung saan? Hindi ko sure, Is pero parang nandito. Let's okay. see here. Kasi parang dito ako nakitang maraming... Ito ata. Okay. This one. Sa tapat ng Real Oviedo. Ayan. There. Amazon locker. Okay. There you go. Hola. Me llamo Araceli. Amazon.es locker Araceli. So, according here, scan barcode to start. Atin yung email. Barcode, no? Scan barcode. Yep. So, ito na yung barcode. The barcode. Open locker. You have 2 packages available. So, Okay. 2. Or Open you- locker 2. Code accepted. Ay, yung laki ba? Yeah. Oh my God, yan na yata yung Ang kaserola bigat. ko. Yata yung kaserola ko eh. Ay, shucks, ang laki nga, dear. Hala, hindi ka siya sa lalagyan natin. Yeah. And then, Open open locker. locker 1. Ayun, mas maliit. Okay. Okay. Wala na siyang balot-balot, no? Yun lang talaga. Nice. Thank you for Nice. using Amazon Locker. Thank you. Thank you too. Okay.
May Oh my mag- God, paano yan? Hindi siya kasha dito. Okay, feeling prepared kami. Kasi we brought eco bags. Pero, hindi pala kasha. Yun pala yung challenge, no? Pag mag-pick up ka, kailangan Yeah, kapag malaki yung package mo, ang problema mo ngayon is kung paano mo siya bibit-bitin. Pauwi, yeah. So, yun yung disadvantage ng pick-up. Of course, ang cons niya, kahit wala ka sa bahay, pwedeng ma-deliver. Ito na lang muna, lagay mo muna yung maliit dyan, sir. Ayan. Yung asawa ko, umorder ng malaking kaldero, kaya ganito kalaki to. It's caserola. It's caserola. Okay, uuwi muna kami ngayon. Dapat may bibilin pa kami eh. Kaya lang, nagulat kami eh. Kailangan muna siyang iuwi. At least walang kulang, no? Ay, alam ko na kung bakit malaki yan. Kasama dyan yung pants. Yeah. Kailangan mag-practice tayo ng may dalang ganito papunta ng Mount Naranco. What? Grabe. And that's for today's video. So if you like more contents like this, Please like, share, and subscribe see you again. in our next adventure. Hasta luego! Hasta luego! Hasta luego! Parang may ebidensya din tayo kung kulang ba yung kanilang delivery or what. Ay, sana tama ako ng ano, no? Oh, Yan, balikan yan, natin. yan. Okay. Sana kompleto po yung order. Ah, yay! I think kompleto. This is the casserole and the pans. The pans are there. I'm going to practice baking. So, tama. 1, 2, 3. And then, this one. Let's see. Hindi naman siya ganun kalaki. Yan, hindi pala. Parang Baka mamaya. Bale, wala. kinuha mo pala, ano lang, kaserola lang. Di, same laki lang din ng unang, ano natin, tutuan. Nga eh. Yung gunting, di, isarado mo muna. Okay. So, this is from Amazon Basic. This is the takip. And, oh, okay na. Pwede na. Pwede na. I hope tunay na stainless yan. Oo nga eh. At pwede naman siya sa ano. Kahit parang ayoko pa rin ilagay sa ano eh. Pero, pwede. This is nice. May I see? Okay, somehow kompleto yung ano ngayon. Yeah. Nice. Kompleto ngayon. Guess I'm going to cook. Sana kasha dito. Hopefully. Kasha na yan. Okay. Okay. Tara, let's na.